magluluto tayo. Masarap siya. So, papakita ko sa inyo kung paano siya muna i-prepare, paano siya hugasan, bago natin lutuin. Paano siya nililinisan. Natin to kanina nung nagbenta dito sa atin. Ayan. Ayan na guys, yung ating nalinisan na tikab or scallop. Lagyan ko ng butter with garlic. Masarap kaya to. I'll show you mamaya kung gaano to kasarap and kung gaano siya kasimpleng-simpleng lutuin. Alright guys? Standby lang po. Ayan siya guys. So pumili ako ng malaki. So hinati ko siya sa dalawa. Ayan. Kasi lalagyan natin ng butter. Tsaka hihiwaan natin ng butter yan. And ilalagay natin sa oven. Ayan na siya guys. Yan yung ating lalagyan ng garlic and butter. Mag-slice lang ako ng butter guys. Magme-melt lang naman yung butter dyan guys. Yung iba, nilalagay nila margarine. Pwede naman. Yung iba nito, pag pag hinati nila sa gitna, sana lang yung ini-include nila. Pero sayang isa lang din yung other side. Kaya lagay sa oven.
Since wala akong garlic na yung, alam niyo yung nabibili ready to ano na mga garlic. Pwede yun. Yung nagisa na. Since wala ako nun, yung ano na lang. Yung garlic na hindi nagisa. Yung fresh garlic yung nilagay natin. Yung purpose ng garlic is nagpapalinamnam and nagpapaalis ng ano guys, ng lansa. Pero ito ha, mind you, hindi ito malangsa. As in, sarap talaga. Sarap-sarap talaga nito guys. Kaya nga, binabalik-balikan ko, hinahanap-hanap ko to. Isa sa other end. Ano ko baka hindi na nagyan? Ayan, and they are all ready. Lalagay na natin sila sa tray. Dito yung tray guys. So, pwesto natin ng maayos para yung pag ano ng garlic is hindi siya garlic. Nung butter, nakapwesto ng maayos. Yan. You see this guys? So, ilalagay na natin sa oven. Sa ating oven. Ayan. Stock natin yung ating oven. Ayan. Pwede nating i-200. Pwede nating i-150. Pwede naman natin ilagay lang sa 175. Tapos, 20 minutes. Yan. Okay na yan sa 20 minutes. I-try natin kung maluluto siya nasa 20 minutes. Saglit na naman yan guys eh. Kasi, di ba mas masarap sa ano? In any kind of seafoods, mas masarap pa rin yung half cook siya. Alright? Papakita ko sa inyo. Antayin natin. Ayan guys. Natapos na yung 20 minutes. Mahaba na nga yung 20 minutes eh. Ayan. Charan-charan. Ayan, luto na siya. Tikman kaya natin. Tikman natin itong isa. Charan-charan yung sarap guys. As in, ang sarap ng tikab or scallop na tinatawag with butter and guys, promise ang sarap. Ayan guys, di ba? Nakita nyo yung ating nilagay sa oven, di ba may sabaw? Ay, nako guys. Tikman natin. Ang sarap nito. I can't wait. Ayan guys, nakita nyo may sabaw. Ito oh. Sarap to guys. Sigupin natin. Lasang butter talaga. Sarap guys. Promise. Thank you, hubby, sa pagbili ng akasang tikab sa akin. Diba, in-order ko to sa sa kaibigan ni. In-order ni hubby. Doon sa friend niya. Sarap guys. Sarap talaga, promise. As in. Hindi pa kami nag-start kumain ng hapunan. Ubus ko na to. Ayan, diba? Sarap-sarap, promise.
natin para another batch na naman. Yan, sarap ba? Lodo ka bilog yan mo yan. Yan. Sarap.